Pinoy Bus Driver TV. Sabi ka magsit, parang hapon. Dito tayo magsit, pagpagawa tayo ng ano spring pin sa unahan, tsaka busing. Eh, para mawala yung lagin-gip. Pabalitan na ng busing, pagsiting. Ito rin, sinikap niya ba yung ano okay, bravo. 826, si Kaste. Nakupos, bay? Ito sa Juan. Bay? Pagpasok mo na ano ni Babin, ni Manong, hanggang tubig doon. Ito ipian mo Ganun siya, doon. ito ipian mo siya. Galon. Naurot, bay? Ano pa yung nabiling kamay? Ang langis, bay? Okay man. Okay pa? Daha dito, daha kami pa. Ay, itago na eh. May kumay na. No, sige. Pang dagdag, di pa tapos. Tago natin yan. Sige. Ang init, pagkabusat, mainit dito. Ayun ang papalitan dyan. Unahan. Dalawa. Unahan siguro, ayoko niya, bay. Dalawa. Oo, kabilaan. Ito wala pala tayo para busing. Meron. Para busing. Ito, busing mo. Busing ng spring pen, pagsuting. Dalawa yan. Sa spring pen. Tapos natin, tingnan natin kung ito pati bubilya sa likod. Bumili na ako ng pag-reserva, pagsuting. Iya, pag-reserva. Dalawang bumili ko para mag-reserva siya. Oh, ito pagsuto. Ay talaga ng bumilya kaya wala na. Pundi ito, pundi. Signal light ito, pusit, signal light. Mamaya na tayo uwi, magsil pag tapos ito gawa. Uwi tayo. Ayan. Ayan o, tanggal ah. Yun. Pinagawa ko doon sa kuhaan sa Libanan ni Bugang, kaya lang walang mobilya.
Then bumili ako ito. Peanut bulb. Para sa signal light. Sabi lang naman bro. Ha? Tumang mo dito para pantay siya. At magsinda. I-plywood na naman matis. Ay kung saan. Karton. Yan, karton. Dito, dito. Dito, dito. Dito. Dito nga yung gawin. Yan. Set. Sekarang. Kita na tayo mag-isip. Pagpalitan ng bumili sa tail light sa brake light. Ito, kontak. Tumor kontak 24 volts.
ko si Kakul. Dito mo na ako katindis. Kailangan daw. Ay, nako, katigas. Pinahirapan ako eh. Oh, ito nga pinsan, gusto ito, pagalitan oh. Ito na ang papalitan ng spring pen. Pwede ba nila ba? Yung bossing pa yun, grabe. Ang boss ang grabe na. Kaya lagi labog na. Oo. Buta na ito, mga pwede na sa akin pa. Pwede na rin sir ba no? Oras na. Sakto. Oo. Ito bago kong set. Ito bossing. Ay grabe ang bossing pala. Ang sinasabi sa wala pag walang sitilin. Hindi na yun. Oh. Busing. Yes, Batonado po siya. Pwede na dito. Gaya sila Kalbayog. Sige na. Puno mo, puno. Puno mo. Puno mo. Magbikol muna kayo. Bulan, bukas. Kanan na. Yan, sa kabila. Kaya kalian mo bisa. Hindi bababa yung muli pag hindi tagalin niya, no? Kaya pinutol na, music ring. Sino tayo? Okay lang ba ito, Puset? Ganyan, Puset? Pugsik ka ting! Okay lang ba yan, Puset? Oh? Oh? Okay lang yan? Puset tayo. Pugsik ka ting! Oh, ako sa nagbantay. Ah, sige, imo to sa. Tanggal ng busing. Yung.
Nawala biglang talim mo. Ha? Tingnan lang na siyang kuwan. Ha? Ganun. Ito lang. Ha? Ito lang.
bossing, sumulpot na. Gamitin mo to? Oo. Pero lang mo sila. Ay, pang malambot man lang siguro. Malambot lang yan. Ay. Malaki ang ano eh. Hindi. Baliktad. Ha? Dapat sa labas ng pasok. Matigas ba? Eh, sa taas dapat itong kita. Tao. May bago bossing. Parang Bago mahaba. bossing. Ha? Ano yung silsil mo dyan? Sana? Boss, buksit. Pogsi na tayo. Ha? Sinakay ko yung pasahero mo kanina. Dati. Oo. Sorry ah. Oo, ikaw ay hinihintay. Dati ko wala. Pauwi pa lang dito yun. Dabay! Oh, pasilip daw. Ano, bababa na dyan. May ipit ka. Sana? Kitas! Ay, baba, baba! Sige! Sige, wala, malayo. Eh, may kita ko no. Sige, sige, sige. May ipatuloy mo pa yan. Eh. Hindi, nakajack na dito. Sige. Sige. Sige pa. Kailangan na tayo magtulak ah. Yun lamang, magtulak tayo dyan. Ikaw tayo sa jack. Baka kaya ng ano? Kasi yung handle mo. Kayong Squat it, ano? birahin. Ano bila? Maliit yan. Abay, pwede mo na pandara dito kayo. Maliit yan. Saan ba ito? Ika kayo siya doon? Surap na lang. Isang spring yan eh. Isang spring. High pin. Mahaba yan. Parehas. Ha? Parehas. Ito yung isa. Ito, ito. Ano naman, parang ito. Ah. Ano, gusto mo ba? Mahaba pala talaga. Pamuli yan. Pamali. Ano? Oo. Kita raw, kaya bay. Sige. Hindi Ay, na yan. sige, sige, wala pa ano. Diba yung strength bend yun na yan. Laga. Buto, makakuha tayong pangalso. Ha? Makakuha tayong pangalso dyan. Pangalso. Wala ka pa dyan si Tilly. Wala na eh. Nagawa ko lang yan ng mulye eh. Balik na lang tayo natin to. Ano? Visit. Hindi na yan, mama. Ha? Hindi na yan, mama. Saka na lang yung kalsaan pag ano na. Hindi si Tilly. Lalabas yan, lalo sa kabila. Manabilan na yung manabila. Ba? Ah, ito pala talaga na. Okay, balik natin mga ano. Kaya bukit. Sabi mo muna kay bukit. Bye! Oh. Balik namin yung luma ha. Ah. Okay, mahaba pala talaga. Ano? Spring pen. Oh. Balik na yung luma. Okay. Sayang material mo. Ikot na lang bili. Ha? Ikot na lang bili. Paglikod. Ito muna. Tigas ah. Kaya bay, ito muna.
mo yan. Ha? Yung bago. Parang kaya ng ano. Ito oh, ganito oh. Sa bearing ng kuwan, steering. Oo. Meron yan kasi stock ko. Ayun, kung talaga na.
sarado ito. Dala daw. Dala na. Papunta dito. Siguro. Ano ba? Matas ha? Tanggalin mo yung nut. Ha? Tanggalin mo yung nut. May pamalit man eh. Oo. Sige. Laki dyan. Saan? Saan marapat? Mali eh. Maliit. Dala. Oops. Tulaban lang ito para hindi gumika. Talaga daw. Ah. Ano ba na? Bakan. Jack, mali. Ayan, mali. Isa ng papel dito. Labas. Baba. Labas. Baba pa muli. Nagpusit-pusit tayo ito ah. Grabe langis. Bante. Ha? Bante. Bante. Meron ako martilyo. Bata. Baka may makakuha ako kay Pasido na. Ay, sarado pa yata. Yung. Pasido na. Hoy! Ang dagul! Isang litrong binuhos ko dyan. Mas oil. Tira. Oh, Pops. Dumulas yata. Dumulas. Dumulas muna, baguhin mo. Ha? Baguhin mo muna. Dumulas. Kulang sa ano? Kulang sa... Ito. Ito. Ang tagal lang hindi nakabalik ah. Ano ba na-breakdown? Lagi mo breakdown yan. Ha? Lagi breakdown yan. Wala,
lagi breakdown. Yun ang kuhan. Maraming lagi yan. Ano yun? Ah, easy. Oops. Jesus! Pwede pa to. Oh. Ah, ito na, dumali kayo. Anak ko kasi. Ah, ano ba dyan? Nakapatay ba eh? Ha? Goy, naipit. Tingnan mo nga. Balik mo lang. Balik mo dyan. May naka-jack pala dyan eh. Nagja-jack kami eh. Shit. Tumba na. Natumba. Ayan. Pogsi na tayong talaga. Ayan na, sir. Natapos na. Tinanggal Wala na. mga sira. Babay na, sir. Babay na. Diyan mo pala sa gulong nagkakalsaw. Diyan mo pala sa gulong kinalsaw. Sa gulo Muntik pa masira.
yan sa'yo. Grabing putik. Grabing langis. Good. Oo. Oo. Okay. Saan ba ako mag-una noon? Sa harap o ano? Sabi ko kunin na daw yun. Tapos na, magset. Sana, hindi na mag-ingayan. Ano ba, asa na ng luma? Ganda ko sa. Ang mo sa tibalik. Ah, Hello? ayan, yun yung rabusing ko. No, mag-okay mo. City things. Set. Deposit. Dami nga ta, set. Sebar lang ito, set. Eh, wala. Baka pala ito, palikuran ito. Sa likuran lang natin ito ilagay. Para hindi natin bibili po sa tayo. Ha? Asa? Kinasa mo niya, kinasa mo niya. Hindi, pangkunan niya. Washer. Oh, dia apa niya? Nakita lang yung parang taas niya ba? Oo.
buset. Tapos na, busing sa spring pin. Istigin natin kung meron pa ba tayong mga marinig ng langit-ngit. Busin natin. Pirusa! Pirusa! Teka muna! Kaya! Dito lang. Dito lang ako. Dito lang ako. Oh, ito mga kabuset, tapos na ginawa ang ano, yung spring pin, pinalitan ng busing. Testing natin kung may langit pa ba ito. Sa video kasi sa video, marinig natin ang langit-ngit eh. Ito, pakapantin natin na. Sana. Oh. Kahit abante lang yun, lumalangit-ngit pa rin yun. Oh, wala na. Oh, wala na. Sige, okay na. Oh. Okay na wala na, pusit. Pwede na tayong umuwi kasi tapos ang gawa. Oh, wala nang langit-ngit, pusit. Wala nang langit-ngit. Kung ito umuwi, tapos ang gawa. Ayan si Storok. Si Bert. Pusit na tayong. Pwede na tayong umuwi, pusit na tayong. Ganyan ang style dyan, mukhang umuwi. Tapos ang gawa. Ano yan, papatayin ko man to.